Welcome back to my channel. My name is Mery and my white screen name is Mery Vlogs. Guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo po sanang kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin po yung notification bell para updated ka sa mga bago ko pong video tutorials. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on baby, let it go. Let me find again. Guys, mag-share ako sa inyo ng isang Android tricks na ang karamihan ay hindi pa po alam kung saan po yung gamit ng button na ito sa ating cellphone. Nakikita niyo po ba itong button na ito sa inyong cellphone? May gamit po yan guys. So kung gusto mo pong malaman, panoorin mo po ang video to hanggang sa matapos. So, ayan nga guys, start na tayo. Ayan. So, ayan guys, ito po yung home button sa aking cellphone. Ito po siya, yung home button po niya. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. I-long press lang po natin yan. Ayan, at lalabas po yung Google Assistant. For example, sasabihin kong, open my YouTube. Here's what I found. Ayan siya guys, nag-open po yung YouTube ko. So ayan. Yun, ipipress ko ulit yung mic doon. Sasabihin kong ano, open my messenger. Opening messenger. So ayan, nakikita po ninyo yan siya guys. Ang daling gamitin, di ba? Nakakatuwang gamitin. Ayun, tatry po natin ulit siya. Open my messenger, ay natak po natin. Open my Facebook. Opening Facebook. Ayan, ang galing 'di ba guys? Tingnan nyo. Ayan. Then ito pa guys, itong isasample ko sa inyo. What is Sante Barley? Ayan, nagsa-search ako sa Google. According to Sante Barley, Sante Pure Barley is a pure organic barley grass powdered ang drink. galing 'di ba? Blended with one of nature's most potent sweeteners, stevia. This product is best taken before meals. Sante Pure Barley easily dissolves in water. When drinking, add more or less water to suit your taste and then stir well. Show me picture of Sante Barley. Check out these pictures Ayan of health. guys, lumabas na po siya yung mga pictures ng Sante Barley na products. And then, what is Longreach? According to Medium, Longreach has over 2,000 products from 8 different categories such as cosmetics, healthcare products, household equipment, furniture, real estate and logistics. Show me the products of Longreach. Here's a summary from Facebook. Longreach products: toothpaste, pads and panty liner, body cream, hand cream, soap, black charcoal, body wash, mosquito repellent, shampoo, and more. Show me the picture of sanitary napkins of Longreach. Images of sanitary napkin. Here you go. I want Longreach sanitary napkin. These pictures should Diba match. guys? Ayan. Ang galing, diba? So, ganyan po siya kadali gamitin. Ngayon guys, pag gusto nyong maraming command yung ano ninyo, i-open lang po ninyo yung sa Play Store ninyo. Pumunta kayo sa inyong Play Store. Tapos, i-install po ninyo itong commands for Google Assistant. Ngayon guys, ang link po ng apps na ito ay ilalagay ko din po sa
sa description box ng aking video. So, ayan siya guys, yung commands for Google Assistant. I-install lang po natin to sa ating cellphone para madagdagan po yung mga commands ng ating Google Assistant. Ayan, kagaya po niyan. Pag inopen po natin, pwede po nating magamit sa call and messages. Ayan po siya. Ayan, ang dami po niyang pwedeng pagkagamitan. So, ayan. Pwede rin po yung yung pag kailangan nyo ng place, yun po yung maganda doon pag kailangan nyo siya ng place. Ayan, kagaya po niyan. Try po natin. I-open po muna natin yung location ko. Ayan. I-on po natin yung location natin. And then mag-search po tayo ng show me the nearest restaurant to me. I found a few restaurants near you. Ayan. Ayan po siya guys. Lumabas po yung mga restaurant na malapit sa akin. So, ayan po siya. Show me the convenience store near me. I found a few convenience stores near you. Ayan, yung 7-Eleven. May 7-Eleven. Meron ding Carrefour. Which is, ang Carrefour ay sa may bandang tunghay na siya. Medyo malapit lang din po. Ayan. Show me the nearest post office to me. I found a few post offices near you. Ayan po yung post office na malapit sa akin. Nagbigay po siya ng 3. Bali 3 po yung binigay niyang post office na malapit. So, ayan siya. Ang gandang gamitin, guys. Hindi mo na siya kailangan, hindi ka na una kailangan mag-type, mag-ano ka na lang ng voice mo. Sabihin mo na lang, i-command mo na lang, at ilalabas niya po yung mga hinahanap mo. So, ayun nga siya, guys. Ganun lamang po kadali gamitin yung button sa ating cellphone. Ayun po yung gamit niya. So, kung nagustuhan mo pa ang video to, at may natutunan ka sa video to, huwag mo po sanang kalimutang mag-comment, mag-like, at pakishare na rin po ang video to. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to